Good day, everyone. So today we will be having a series of examples of looping. Okay, so particularly for loop ang akong gamiton. Now this is a program that will show the total numbers shown. Okay, so for example, from 1 to 10, i-add niya, it will get the total sum, okay, of um, the numbers that will be shown. So for example, 1 to 10, so 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10. Now, how are we going to do that? Okay, so we will be declaring variables x, okay, or variable x, and then start, for example, um, from 1 to 10 lang sa nga to ang buhatan o i-add. Okay. Okay, so kani siya ang loop, di ba? It starts from 1 and ends with 10. Okay, now what will we doing inside this loop? So first is i-displace na to, no? I-displace na to ang value sa x. Okay, so mugawas dira ang 1 to 10, tama? Now, we are going to get the sum of the numbers 1 to 10. How are we going to do that? Okay, we will declare variable sum equals 0. Now, sir, why are we going to set sum as 0? Because first of all, na usahay manggod na ay values or trash values na masulod sa variable sum. Mas tindot na i-clear nato siya, mo na to siya 0 first. Initialize na to siya as 0 para sa looping mag-start ang value sa sum as 0. Okay. So how are we going to get the sum? Is sum is equal to sum plus x. Okay? So ang first value ni sum is 0, 'di ba? And then ang value niya which is x kay 1, mag-change siya. Sorry. Dapat siya na siya inside the loop. Kaya ano na siya sa inside sa loop? It's because para, 'di ba? Value sa sum niya is 0 plus x. Ang first value sa x niya is 1, 'di ba? Then mag-increment siya, so magiging 0 plus 1. Ang value sa sum na to magiging 1 na. No? Tapos, mag-increment tapos si x, mahimong 2, so true. So, mag-display si 2, space. Then, ang value sa imong x is 2. Now, ang value sa imong sum kaganina is 1. 1 plus 2, 3. And so on and so forth. Nakuha niya ang sum from 1 to 10. Okay? So, para mas masabtan gid nato, I will be showing you an Excel file. So, hold on. Magbuhat ta og Excel. So, itong Excel. Dali lang. Add. Ayun. Okay, so first loop na to. Ko na i-zoom na para klaro. Okay, so first loop na to. First loop. Ang value sa x is 1. Okay, ang value sa sum ay ano na lang, first loop. Hold on. Pwede ba ni? Ana na lang, no? So, sa first loop, ang value sa atong x is 1. Ang sum is 0.
Okay. Sa second loop, since makita na to, di ba, mag-increment si x. So, mahimong 2 si x. Tapos, sum, ang value sa sum sa first loop is 0 man, plus x, which is 2. Tama? Okay, again ha. Sa first loop tabalik. Hold on. Okay, confusing yun ni siya ba? Gusto gina ako masabtan yun ninyo. First loop, ang value sa x is 1. Ang value sa sum is 0. So, ang sum is 0 plus 1. Okay, which is 1. Sorry, dapat 1 di ang sum dire. Now, ang next loop, mag-increment naman si x. So, pag increment ni x, nahimo na siyang 2. So, 2 na ang value ni x. Tapos, ang sum kaganina is 1 plus 2. So, ang value na sa sum sa second loop is 3. Okay? Sa third loop, na-increment si x, nahimong 3. So, 3 na ni siya. So, 3. Ang sum sa second loop is 3. So, mahimo na siyang 6. So, 4. Ang fourth loop, value sa x is 4. So, 4 na ni siya. Plus ang sum nimo, which is 6, mahimong 10. So, kani sa fifth loop, 5 na si x. So, x is 5. So, ang sum sa kaganina is 10, mahimong 15. So, mag-increment si x, mahimong 6. 6 si x. Ang sum is, ang sum kaganina was 15. So, 15 plus 6 may mag-21. Sa 7th loop, 7. So, ang sum is 21 plus 7 may mag-28. Sa 8th loop, ang value sa x is 8. So, 8 na ni siya. Ang sum kaganina, ang value niya is 28. So, 36 na. So, sa 9th loop, 9 ang value ni x. Okay? 9 yung value ni x. And then, ang sum kaganina was 36. So, 36 plus 9. So, 45 na ang value ni sum. And the last loop, 10 ang value ni x. So, 10 daw ang value ni x. Niya ang sum kaganina was 45. So, ang sum total is 55. The question is, how will we be able to show ang sum? So, dapat na siya sa gawas sa loop. Kaya kung ibutang natin siya sa sulod, ang mahitabo is, mubalik-balik po ning C out diri a. Okay? So, the sum is, ano na lang. Okay, let's see if it is correct. Okay, so the sum is 55. Now we are correct. Okay, sir, what if gusto na ko na gusto na ko sir na mag-start ta sa start o mag-end ta sa end. Okay, ay sorry, wala din nakita no ang exe sub. So i-show na to. Again, ang exe file ana niya or executable. Ayun, asa na to? Oops. Ayan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The sum is 55. Okay? So I hope nasabtan ang kanana example. Again, let's have another example. Sir, what if mag-initialize o mag-set ko o ako mag-ingon og enter number as a mag-start o enter number as a mag-end. So, wala problema. Bato na to na. So, enter start. Okay? So, ano lang po siya? Start ni siya. Kani po siya is end.
ano na siya, no? So, same lang gyapon ang explanation kaganina sa Excel file natong gibuhat. So, let's show if our output is correct. Okay, so enter start. For example, mag-start ta sa 5 and ta sa 15. Okay, kuhaon niya ang sum. So, 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 and to 15. The sum of that will be 110. Alright? So, with this application or with this type of problem, we can actually get a factorial of a number, right? So, unsa din ang factorial, sir? So, ang factorial, if sa mga wala nakabalo, ang factorial is, for example, get the factorial of 5. So, it will get 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Okay? So, meaning, nag-decrement siya, pero ang problema, ang difference is that i-multiply niya ang numbers. How do we do that? Okay, first is we are going to set, since factorial is product 5 times 4, so let's use product instead. So product is equal to 1. Okay, nganong 1 man, sir? Kay kung iset na to siya as 0, i-times ni mo 0 ang any number, ma-0 gid siya, right? Pero kung imo na to product equals 1, i-times na to siya og 1, so as is gyapon ang product niya. So enter factorial of a number. Okay, so C in factorial. Ayan. Sige, so C in factorial. So, of course, we have to start with 1 or, sige, start as a factorial. Okay, so sa input man ni sir kay 5 times 4 times 3 times 2 times 1 man. So, mag-start as a factorial, tama? And then, greater than or equal to end. Okay, so greater than or equal to end, dili end. Unsa man dapat atong ibutang diri Of course, it should be 1. No, okay, for example, ang i-input sa user is 5. So 5 hantod 1. Pero kani siya, this will not be increment. This will be now decrement. Okay, magsuod ka sa 5 again, mag-decrement ka by 1. So 5 minus 1. So 4. So 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Then, i-see out na to. Sige, i-see out na to si x para makita ginato, no? But this one, the process is now different. So product equals product times x. Okay? So, what will happen here now? Okay, sabto na po nato no using si mahiwagang Excel. Okay, so since 5 lang atong i-input no, so pila lang na siya ka loops? 5 lang pud ka loop. Ana no. So i-display sa nato si exe file. Atong i-run. Ay, sorry. The product, the factorial is okay, factorial of a number, for example, 5. Okay, so 540 to 1. Factorial is 120. Bakit, sir? How is that? How is that? Paano po yun nangyari? How did that happen? Okay, watch closely.
So first loop, the value of our x is 1. Oh, sorry. The value of our x is factorial, which is 5, right? And then the value of product is 1, tama, times x, which is 5. So product is 5. Diba? Ang x man is 5. So times 1. Kay 1 man na diri. So 5 ang first value nato sa product. Second loop, nag-decrement man siya. So 4 na atong value sa x. Now, ang value sa product kaganina is 5. So 5 times ang value sa x, which is 4. So 20 na na siya. So next value sa x sa third loop is 3, kaya nag-decrement man. Tapos ang product na to ganina, kay 20, di ba? So 20 na ni siya. Times 3, which is 60. Okay? Then, ang next loop, sa fourth loop, 2 na lang si x. So 2 si x. Ang product na to ganina was 60. So 60 times 2 is 120. Then sa last loop is 1. So 120 times 1, 120. So mo nang nahitabo sa ato ang uh, loop, no, inside the factorial. Okay? So pag 6 pud siya ka loop, so 6 pud mag-start ang first loop. So 6, 5, 4, 3, 2, 1. So lahi pud ang factorial value niya. Ang factorial value niya sa 6 is 720, I think. Okay? So that is how you get a factorial of a number using C++. Okay? So guys, what you need to do now is to do the flowchart of this and submit it today until 11:59 p.m. Okay? I hope you have learned something, okay, for today. So thank you so much for listening. Again, do the flowchart of the factorial program only. Okay? So once again, have a nice day. Thank you.